Isang araw guys, pagising mo, bigla mong naramdaman na gusto mo palang mag-ride. Yung kating-katik ka na, yung pisil na pisil ka na sa mga clutch, pisil na pisil ka na sa mga preno, pisil na pisil ka na sa linyador. Ayan. So parang ganun. So gigil ka na, kating-katik ka na mag-ride. Okay? So pagsakay mo sa motorsiklo mo, okay? So sinalpak mo si susi, pak, and then suddenly, ayaw mag-start ng motorsiklo mo. Isaklap ng best. Hey, hey, hey! Kamusta? Kamusta mga batang ligaw? Welcome to another video. Welcome to Lost Rider PH. Ayun. Okay guys, for this video, pag-uusapan natin paano bang gagawin natin if ever one day or isang araw ay mag-start ng motorsiklo natin. So, pag-usapan natin yung mga basic things or basic troubleshooting na pwede nyo gawin para malaman nyo kung ano bang issue or saan ba may problema or bakit ba ay mag-start ng mga motorsiklo natin. Okay? Okay, so dito na lang muna tayo guys sa garahe. Kasi sobrang init sa labas. Ewan ko nakikita nyo, pero ang init-init sa labas, kaya dito na lang muna tayo magkwentuhan sa aking garahe. Ayan. Okay. So guys, yung pag-uusapan natin ngayon, hindi siya pang mga professional mechanic, chuchu. Okay, so ito ay para sa mga beginners, para sa mga newbie na kagaya ko. Yun yung pang pag-uusapan natin today. Okay, so ano ba yung mga dapat natin tingnan just in case na ayaw mag-start ng ating motorsiklo. Okay, lalo na tong Keeway Cafe Racer 152. Pero tong video na to, pwede mo ring i-apply sa ibang mga motorsiklo. Okay, so yun nga. So halimbawa, isang araw guys, pagising mo, bigla mong naramdaman na gusto mo palang mag-ride. Yung kating-katik ka na, yung pisil na pisil ka na sa mga clutch, pisil na pisil ka na sa mga preno, pisil na pisil ka na sa linyador. Ayan. So parang ganun. So gigil ka na, kating-katik ka na mag-ride. Okay? So pagsakay mo sa motorsiklo mo, okay? So sinalpak mo si susi, pak, and then suddenly, ayaw mag-start ng motorsiklo mo. Isaklap ng best. So yun nga, ayaw mag-start ng motorsiklo mo. Okay? Shit, anong gagawin natin? Nakasuot mo na yung riding gears mo, suot mo na yung gloves mo, buka ka ng Power Ranger. It's morphine time! Alright! So yun, tapos ayaw mo mag-start ng motorsiklo mo. Okay, so anong gagawin natin? Ano yung una natin i-check? Ano yung dapat nating tingnan kung bakit ayaw mag-start ng ating mga motorsiklo? Okay? Para sa mga baguhan, huwag munang iiyak. Huwag muna magpapanik guys kung ayaw mag-start ng motorsiklo nyo. Lalo na tong Keeway Cafe Racer 152 natin. Okay? O nga pala, kung interested kayo na panoorin yung aking long-term bike review tungkol sa Keeway Cafe Racer 152, pwede nyo siyang panoorin. Lalagyan yung link dito sa taas, so better check it out. Pag pinanood nyo nga pala guys yung video na to, make sure na ito-tone down nyo ang volume ng inyong cellphone. Okay? Kung lalo kung naka-headset kayo, mas maganda. Pero i-tone down nyo. Ibig sabihin, hinaan ninyo. Kasi medyo maingay yun, gawa ng wind noise. Nagkamali kasi ako ng setup, pero once na-tone down nyo yung volume, mas madali nyo, mas maiintindihan nyo yung mga sinasabi ko doon. Okay? So panoorin nyo yun. So yun nga. So paano ang gagawin natin? Ano yung una natin i-check kung ayaw mag-start na motorsiklo natin? Okay? So first things first, okay, para sa mga newbie na baguhan, newbie na, baguhan pa. Nakatulad ko, okay, so check muna natin kung merong karga or may charge yung baterya. So syempre pag inano nyo yung susi, dapat maiilaw yung inyong dash. Okay? Ibig sabihin nun, may kuryente. Okay? Ibig sabihin nun, pwedeng mag-start. Tulad yan. So, nag-start yung motor ko, may karga yung baterya, ibig sabihin doon, okay siya. Okay? So, paano kung ayaw naman mag-start? May supply ng kuryente, pero ayaw gumana ng push start. Yan. Tulad yan. Okay? I-check nyo guys, baka kasi yung kill switch ay hindi naka-on. Okay? Dapat yung kill switch naka-on.
para mag-start. Okay? Kasi kung naka-off siya, tulad yan, kahit ilang beses yung pagpipindutin yan, hindi yan taandar yung motorsiklo nyo. Kaya minsan nakakalimutan natin, lalo na yung mga baguhan, yung kill switch. Okay? So dapat check din natin yan kung ayaw mag-start ng ating motorsiklo. Okay? Another thing, pag ang motorsiklo nyo ay hindi naka-neutral, tulad nito, okay? Yan, neutral. Paano kung hindi naka-neutral? Kahit buhay yung kill switch na motor nyo, hindi siya mag-start. Okay? So make sure na naka-neutral ang ating mga motorsiklo para mag-start yung ating motor. Okay? Lalo na din sa Keeway Cafe Racer 152. Okay? So sa ibang motor, yung side stand pag nakababa, hindi rin naandar. So make sure na i-check nyo din yung side stand ng motorsiklo nyo kung nakataas ba siya, kung bakit nakataas ba siya bago nyo i-start yung motorsiklo nyo. Okay? So yun yung pag may battery. Basic lang yun guys, basic things. Okay? So pang newbie, paano kung pagbukas mo ng dash mo, lalo na dito sa Keeway Cafe Racer 152 ay hindi umilaw yung dash mo, mapapatakbo mo pa ba siya? Okay? So yun yung titingnan natin. Okay? So check natin, tanggalin natin yung baterya ng ating motor para malaman natin kung tatakbo ba siya kahit walang battery. Okay? So tanggalin natin yung side panel para matanggal natin yung baterya. So syempre kailangan natin ng tools. Ay, screwdriver. Tanggalin yung positive. Ayan. Sorry sa sound effects ng mga aso ng kapitbahay namin. Ayan. So tanggal na siya. So tanggal na yung ating baterya. So, pag sinalpakan mo ng susi yan at binuhay mo, hindi siya mag-on. Okay? So, walang baterya. So, ang tanong, para sa mga newbie, okay? Mag-i-start pa yung motor natin kung walang baterya. Okay? Kung battery operated yung baterya nyo, malamang hindi siya mag-i-start. Pero kung yung motor nga Keeway Cafe Racer 152, mag-i-start siya kahit walang baterya. Okay? So, ang gagawin nyo lang, ay kailangan yung ipain yung kickstart. Make sure lang na on ng kill switch, sipa. Kaya umilaw. Bigit kasi. So yan, kita nyo naman walang ilaw yung baterya, yung panel natin. So ibig sabihin walang supply ng kuryente yung from nang gagawin sa baterya. Pero since hindi battery operated yung ating motorsiklo, mapapaandar pa rin natin siya kahit walang baterya to. Meaning pag lobat ang motorsiklo nyo, possible pa rin mag-start yung Keeway nyo, yung Cafe Racer 152 nyo gamit yung kickstart. Okay? So yun yung unang yung titingnan. So syempre walang baterya, tatakbo pa rin siya. Tandaan nyo na. Pero paano kung may baterya? O kaya walang baterya, may baterya, ano daw? Paano, may baterya siya, pero ayaw pa rin mag-start. Naka-on yung kill switch, okay? May ilaw yung dash. Ano yung gagawin natin? So, i-check natin yung isa. Kung karburador ang motorsiklo nyo, may choke yan. Tulad nito. Baka kasi nahila yung choke, kaya ayaw mag-start. So, better check nyo din yan. Okay? So, ano pa ba? Init. So, yun. Basic things. Okay? The next thing na pwede nyo i-check kung ayaw mag-start na motorsiklo nyo is yung inyong karburador. Okay? Yung carb nyo. Okay? Medyo technical to. Baka kasi mamaya na-check nyo na yung mga sinabi ko pero ayaw pa rin mag-start. Okay? Check nyo yung karburador nyo. Baka kasi minsan ay tubig or baka minsan napipihit yung mga tornilyo dito. Okay? Ang problema nun, kung hindi kayo marunong magtono ng karburador nyo, hindi kayo marunong magbukas ng karburador nyo, yun ang mahirap. Okay? So, pwede nyo dalhin siya mekaniko. Ang isa pa, pwede nyo rin i-check yung inyong spark plug kung okay pa siya. Okay? Kung bakit ayaw mag-start. So, isang bagay pa rin na pwede nyo i-check yung spark plug. So, ito, kung may tools naman kayo sa bahay, pwede nyo baklasin tong spark plug. Okay? So, luluwagan nyo lang din naman yan, mahihila nyo. And pwede nyo i-check. Baka minsan kasi, basa siya, ayaw mag-start. Or sira na talaga yung spark plug, ay ayaw mag-start. Okay? Ano po ba? So, tingin ko, yun lang naman yung mga basic things or basic troubleshooting na pwede nyo
gagawin kung bakit ayaw mag-start ng motorsiklo nyo. Okay? O kaya naman, halimbawa, nag-start kayo ng motorsiklo nyo, umandar ng konti, naka-idle. Pero pag bomba nyo, biglang namamatay. O kaya, kahit naka-idle ka, nakatigil, pero after few minutes, biglang namamatay. Posible na ang dahilan nun ay yung minor. Okay? So, pwede nyo i-adjust sa carburetor. Itong tornilyo na to, kukuha kayo ng flat screw, so ipipihitin nyo siya ng clockwise. Okay? Pag pinihit siya ng clockwise, ibig sabihin tataas yung minor. Pag pinihit nyo siya ng counterclockwise, pababa yung minor. Okay? So pakinggan nyo maigi yung motorsiklo nyo, kung mataas ba o mababa yung minor nyo, para alam nyo kung paano siya i-adjust. Okay? Okay. So yun yung mga basic things na dapat naiintindihan nating mga riders. So simpleng mga bagay. Okay? Basic troubleshooting din. Okay guys, let me know sa comment section down below kung ano yung pwede nyo idagdag na mga basic troubleshooting kung ayaw mag-start ng motorsiklo nyo. Okay? So, pag na-check na yung mga bagay na yon, ayaw pa rin talaga mag-start ng inyong motorsiklo, highly suggest na tsaka nyo siya dalhin sa mekaniko or tumawag na kayo ng mekaniko para ma-check kung ano ba talaga ang problema. Okay? Pero yung mga nabanggit ko is mga basic troubleshooting lang yun basic for newbies na kagaya ko. Okay? Isang bagay pa pala, baka kasi pag check nyo, kaya ayaw mag-start, walang gasolina yung motor nyo. I-check nyo nga pala kung may gas pa ba yung motor nyo. Kasi mamaya wala na palang gas. Okay? So nga pala, kung gusto nyo malaman kung ano yung the best fuel or best gas na pwede natin gamitin para sa ating Keeway Cafe Racer 152, pwede nyo panoorin yung video ko. Ilalagay ko lang yung link sa taas. Okay? So ano pa ba? So yun nga. So kung bago lang kayo sa channel ko, napadaan lang kayo and trip nyo yung mga contents ko, make sure to subscribe and hit the bell icon para ma-notify kayo every time may bago tayong uploads. Okay? So if you have any questions, suggestions, violent reactions, just let me know in this comment section down below, and alam nyo naman na sinasagot ko isa-isa lahat ng yan. Okay? So guys, kung may idadagdag kayo para naman malaman din ng mga kasamahan nating riders, para makatulong din sa kanila, ilagay nyo lang or isulat nyo lang sa comment section down below para just in case ayaw mag-start ng mga motor nila, ma-check din nila yung motor nila or ma-check din nila yung suggestions nyo kung ano ba yung i-check. Okay? So napakalaking bagay kasi guys kung marunong tayo mag-troubleshoot kahit basic lang. Okay? Kahit tayo lang. Kasi minsan nagbabiya tayo ng solo kaya sa bahay o kaya 10 oras ng gabi, diba? Wala naman tayong makakaunang mekaniko. Wala naman agad-agad. So kung marunong tayong tumingin or marunong tayong magkumpone ng mga basic things ng ating mga motorsiklo, kaya basic troubleshoot, malaking bagay guys. I highly suggest pag-aralan nyo yung mga motorsiklo nyo, kung paano tumatakbo, kung paano umaandar, yung mga parts niya. Okay? So malaking bagay. Kahit yung mga basic things lang guys. So siguro hanggang dito na lang muna, and for sa mga returning subscribers ko, thank you sa panonood ng mga videos ko, at sa mga natigaw lang dito sa channel ko at na-tripan nyo yung mga contents ko, mag-subscribe na kayo. Okay? So again, thank you for watching and see you on my next video.